Hi guys! So welcome back to my channel, and in this video I just want to show you what's inside my work bag. So if you guys are interested, just keep on watching. Ngayon, ito yung current na ginagamit ko para sa pagpasok ko sa trabaho. Usually guys, depende sa mood ko kung ano yung gagamitin kong bag. So, I have my backpack here. This one is a Japanese brand. Ang tawag dito is Dazzling. It's so cute, diba? Kasi kulay white siya. Yun nga lang, medyo maramihin siya. Pero okay lang. Papakita ko muna sa inyo kung ano itsura nung nasa loob. Bago ko siya isa-isahin na ilabas. Ito siya. Ayan. Hindi ko siya inayos, guys, kasi gusto ko makita nyo talaga kung ano talaga yung itsura ng bag ko sa loob. Medyo magulo siya. Hindi ako masyadong organized ngayon. So, yeah. And then, okay, mag-umpisa na tayo ha. Yung una, meron akong mini pochette from Louis Vuitton. Yung nasa loob nito, nandito yung aking key holder. Meron akong mga cards dito na nandito rin. Usually dito ko nilalagay yung mga excuse me, yung mga resibo, tapos meron din akong mga ilang point cards na nandito. Tapos yung mga ID ko, etc. Lahat ng mga abubot ko, andyan siya. Para hindi siya kalat-kalat sa loob, tsaka easy access siya. Another one is I have my CP wallet from Michael Kors. Hindi ko alam kung yun ang tawag dito, kung CP wallet. Nandito yung cash ko, tsaka yung credit cards ko na lagi ko siyang ginagamit. Tapos nandito rin yung mga coins ko. Yan, para mas easy access siya. Kasi kung dito ko siya ilalagay, alam niyo, parang maghahalongkat pa ako kasi medyo messy sa loob nito. So, yan. I have my cologne here. This one is from Victoria's Secret. Nakuha ko to noong nag-layover ako nung sa Taiwan, sa airport nila. So, this one is only for $10. So, I think very affordable. And, meron ako ditong etong pouch. Tapos, sa loob ng pouch na to, meron akong spoolie. Hindi ko to ginagamit sa aking kilay. Tapos, meron akong mirror dito na maliit. Ganito siya. Ayan. Nakuha ko to guys, actually binigay sa akin to, parang free sa akin. Kasi dati mahilig akong magpa-eyelash extension. So, ito yung parang binibigyan nilang pang maintenance. Yan. So, lagi ko lang siyang dinadala kasi parang wala lang. Ang cute kasi ng salamin niya. Tapos, meron ako dito powder foundation Lightful from MAC. Pang retouch lang just in case. And also, I have my Lorac contour palette here. Lagi ko itong dinadala guys kasi for me parang this is my on-the-go makeup kasi syempre meron akong pang contour, meron akong pang highlight, tapos pwede ko siyang ilagay dito sa aking shadow sa mata. So, yun. Kailangan nyo lang ng brush. So, that's why I have my makeup pouch here. Tapos, nandito yung mga contour brush ko. Ito, meron akong concealer, meron akong lip tint. Yan, yung mga eyeliner ko. I think kailangan kong bawasan to kasi sobrang dami niya. And, susunod is, I have my inhaler. Meron akong hika, guys. So, kailangan talagang nasa bag ko to. Hindi pwedeng hindi siya mawawala kahit saan ako na magpunta. Just in case. Ayun. Tapos, meron akong plastic bag. Oh. Ito naman guys, ito yung tinatawag namin dito sa Japan na hanko. So basically this one is a sealed. So parang i-stamp ko lang sa document kasi minsan may mga document na kailangan namin lagan itong stamp na to. And I think only in Japan. Not sure. Tapos, yun. Ito meron akong dalawang earphone. Hindi ko alam kung bakit dalawa yung nandito ko kasi lagi akong nawawala ng headset. So, dalawa pala siya. Nandito pala siya. So, now I know. Like what I said, lagi akong nawawala ng headset. Ayan. So, buti na lang, nagkalkal ako ng bag. So, kung hindi ko pa
hindi ko pa gagawin yung video to, hindi ko siya malalaman na meron akong headset. Nandun pala yung dalawa kong headset, okay? And then, after that, meron akong pads. Just in case. Girls, alam niyo yan. Tapos, another pads. I think yun lang. Ito pala. Dito naman sa bulsa sa labas, hindi ko naman masyadong itong ginagamit kasi parang ang hirap niya buksan. Tapos, ang hirap niyang kunin sa loob. So, hindi ko siya masyadong ginagamit. Pero, meron ilang bagay na nandito. Itong cord sa phone para pang charge. Saka itong dust bag. Kasi nung binili ko to, may kasama siyang dust bag. Tapos, I think yun lang. Oh yeah, meron akong eyeliner. Not eyeliner, but panty liner. Yeah. That's it, guys. So, yun lang yung mga dala ko. Yun lang yung mga dala ko. Pero feeling ko napakadami niya. Actually, yung mga ibang essentials ko kasi nandun na sa... Kung napanood nyo yung video ko na What's Inside My Locker, actually, nandun talaga yung mga essentials talaga na ginagamit ko. It's a good thing na meron kaming locker sa trabaho namin. So, hindi ko na kailangan bit-bitin. I'll see you guys on my next video. And God bless you all. Bye-bye!